rin siya Davao. Tapos naka-road trip dali, Malabo, Butuan, Tagum. Pasensya na mo sa akong voice guys, kay gipagaw ko. Grabing kanta. Grabing kantahan ako sa video kay. Tara pa na tanan. Grabe yung load tanan dali guys. Huwag kayo. Ang dani. Yun dito sa taas. Ya, diretso lang na. Okay ra? Same siguro na. Diretso lang, diretso. Yan. Diyan yung... Oh, tsada gilang bridge guys. Saktong kang gilagay. Siguro pakana lang dito na. Dito. Straight lang siya.
Tagpuan mi mga 8:40. No? So, 1 hour namin nagbiyahe. Abot na tayo Tagum guys.